Tignan nyo naman tong binabaan namin, guys. Kaya mo yan, Cristel? Yan, go. Lynn, itcha ko na. Itcha mo? Saglit. Ah, ayan na si Lynn. Kayang-kaya niya yan. Yan. Babalik ka pa dito. Hindi na ako babalik dito. Kahit magmakaawa ka rin yan. Hindi na ako babalik. Tingnan nyo to, guys. Ayan na. Oh. Nakita niya na. Sa mga gustong pumunta dito sa Play Chow. Kung kaya nyo to, sige, punta kayo, ha? Yan, oh. Nakaya nga ni Lynn, oh. Kapit ka sa lubid. Mayroon pang isang lubid dyan, oh. Yan. Yung lubid na isa. May lubid pa na isa dyan, oh. Sa may mukha mo. Hindi nakikinig sa akin. Kailangan mag-presence of mind dyan kasi yung isang anong... Oo, isang kamali mo lang talaga. Mahuhulog ka na, oh. Tignan mo naman, no. Pero ano ka sa... Oh, yan. Congratulations! Babalik ka pa, te? Babalik